Mga ka-disciple, ano ang pinakamahalagang yes na nabanggit mo sa buhay mo? Isang oo na hindi lang nagbago ng direksyon ng buhay mo, kundi nagdalain sa iyo papalapit sa Diyos. Ngayong araw, August 15, 2025, kapistahan ng pag-akyat sa langit ng mahal na Birheng Maria, aalamin natin kung paano nagbunga ng kaligtasan ang simpleng pagsunod ng isang kabataang babae mula sa Nazaret. Sa ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 1:39-56, agad na nagtungo si Maria sa bulubundukin ng Judea upang dalawin si Elizabeth, ang kanyang kamag-anak na 6 na buwang buntis kay Juan Bautista. Pagkarinig ni Elizabeth ng pagbati ni Maria, lumundag sa tuwa ang sanggol sa kanyang sinapupunan at napuspos siya ng Espiritu Santo. Sinabi niya, "Pinagpala ka sa lahat ng kababaihan at pinagpala rin ang bunga ng iyong sinapupunan." Sumagot si Maria ng kanyang tanyag na awit ng papuri, Magnificat. Dinadakila ng kaluluwa ko ang Panginoon, at nagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. Dito ipinahayag ni Maria ang kababaang loob at ganap na pagtitiwala sa Diyos. Mga ka-disciple, ang buhay ni Maria ay patunay na kapag sinabi mong oo sa Diyos ng buong puso, hindi lang buhay mo ang mababago, kundi pati buhay ng mga tao sa paligid mo. Sa kanyang pag-akyat sa langit, katawan at kaluluwa, ipinapakita ng Diyos ang gantimpala sa tapat na paglilingkod at pagsunod. Ito'y paalala na kung tayo'y mamumuhay sa kabanalan, tayo rin ay inaanyayahang makiisa sa walang hanggang buhay kasama siya. Mga ka-disciple, ngayong kapistahan ng Assumption, anungin natin ang ating sarili. Handa ba akong mag-yes sa Diyos kahit mahirap? Tularan natin ang pananampalataya ni Maria, ang babaeng hindi nag-atubiling maglingkod at sumunod hanggang siya'y itinaas sa kalangitan. At paalala ngayong araw, kapag kay Kristo katapat, sa langit ng iyong hantungan. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless. God fills the starving with good things, the rich are left with empty